everyone! Welcome back to another video! And today guys, ay i-share ko lang po sa inyo yung mga ibang bagay na nabili namin sa Costco yesterday. Sasabihin ko ibang bagay kasi hindi to lahat because some of the stuff that we got are for gift. Tapos meron din binili si Mac na gift niya sa akin. And makikita nyo yun sa Pasko. Para kayo din yung mag-unboxing. Ayan, kasama kayo sa pag-unboxing. Pero alam ko naman na kung ano yung laman niya. And pinatesting naman niya sa akin before namin siya binili. So guys, i-share ko lang sa inyo. Ito, medyo konti lang yung nabili namin na para sa stuff dito sa bahay. Kasi yung mga gift namin, yung gift niya sa akin, medyo mahal siya. So parang halos kalahati na ng presyo ng buong nabili namin. Tapos yung ibang gift namin, tsaka ibang kailangan din namin dito sa bahay. So without any further ado, let's start na sa haul natin for this video. So start ko na lang dito guys sa mga nandito sa aming shopping bag. First here is this onion guys. Wala na kasi kaming onion and bumili na ako ng ganito. Kasi ganito naman lagi yung binibili namin. This is the yellow onion. Mas mahal yung red ng konti lang naman. Parang $1 lang naman siya na mas mahal. Pero ito na yung binili ko. Tapos, para hindi na kami pumunta ng Sam's Club pa. Kasi sa Sam's Club, parang wala na kaming time para mag-sushi. So, bumili na ako nito. And then, I got here the golden potatoes. Ayan. Ilang pounds kaya to? Oh my gosh. 10 pounds pala to. Kaya pala napakabigat, sis. So, bumili ako ng patatas, guys. Kasi very, staple siya sa lahat halos ng niluluto namin. So, pwede siyang ilagay sa adobo, pwede mo siyang ilagay sa beef, magkaldereta, lagay sa chicken na afritada, mga ganyan. Tapos, pwede mo lang siyang ilagay sa egg and potatoes, mga ganun ba? So, very easy siya na lutuin. Tapos, hindi siya madaling masira. Pwede mo lang siyang ilagay even outside sa fridge. Actually, kung minsan nilalagay ko to sa basement, kasi kailangan lang naman ito is dark and dry place. So, yun. Hindi to masisira kahit siguro mga 2 to 3 months pa to. Hindi yan masisira agad. Okay, next here guys is the EOS na lip balm. Ayan. Vanilla, sweet mint, juicy peach, and strawberry sorbet. Ayan. 11 pieces. So, bumili ako ng dalawa. Ilalagay ko lang to sa mga pag-giveaway for this Christmas. Kasi yung bibigay lang namin parang giveaway, parang random stuff lang yung ilalagay namin dun sa box. Ayan. Para sa mga friends and sa mga ka-work. Kasi ang hirap na mag-shopping ka ng para sa mga kaibigan na nandito, sa mga ka-work. Kasi meron naman na silang lahat. So, ang binili ko na parang mga giveaway or parang Christmas gift is just the stuff that we use every day. Consumable. Ayan. So, ito naman guys is pasta. Nakalista to sa akin. Ang kailangan kong pasta is spaghetti, macaroni, and sana lasagna. Pero, hindi na kasi kami napuntang Walmart. Ito yung organic na pasta. Meron siyang, ito yung penne. Tapos, ito yung gemelli. Yung para siyang twisted. And then, I got here casareche. Ayan. So, ganyan na siya. This is parang 1 kilo per ganito. So, 3 kilos ito, guys. And then, we got here, tools lang naman siya. Ayan, na DeWalt. Yung ganyan siya, guys. Ayan. And then, we got here, this is fabric softener sheet. Yung ilalagay mo siya, dryer sheet. Ayan. Na meron na siyang 250 pieces yung isang ganito. So, 500 pieces na tong dalawa na to. This is from the brand na Kirkland. Mabango naman siya. So, hindi na kasi kami nagfa-fabcon, guys. Though may fabcon pa kami dyan, pero hindi na namin siya nagagamit. Tapos, hindi na rin kami bumibili ng scent booster kasi ang sekreto na lang dyan is anything na sabon, kahit hindi siya kabanguhan na sabon, basta yung nakakalinis, yun yung kailangan namin. And yung pampabalungo na lang namin is the dryer sheet lagi. So, doon, mas nakakatipid na kami ngayon kasi hindi na kami bumibili ng mga scent booster, ng mga Fabcon na liquid. So, ito na. Yung dryer sheet na namin, ito na rin yung Fabcon namin. And then, bumili kasi ako nung last Sam's Club ng sabon na yung Members Mark, yung brand talaga ng Sam's Club. Ito naman, bumili ako ng Kirkland na sabon na pads din siya. So, try lang namin. Actually, hindi na kami very particular kasi ngayon sa sabon, guys. Yun nga sabi ko, kahit hindi siya mabango or whatsoever. Pero, mabango din siya. Kaamoy niya yung dryer sheet. So, okay lang din.
Tapos dalawa lang, what? Dalawa lang na pads ang kailangan mo sa extra large load nila. Wow ha, in fairness naman dito. Napakatipid naman niya. And then, we got here, Coffee Mate, ayan, na French vanilla, na ito na yung ganyan na siya, yung bilog-bilog na siyang ganyan. Kasi, mas tipid to, tapos hindi namin kailangan na i-ref. Usually kasi, pag nagko-coffee kasi kami sa hospital, ito yung ginagamit namin na creamer. So, usually yung sa akin, dalawang ganito lang, dalawang creamer per cup. So, mas okay siya. And this one has 180 na ganito. So, parang 90 cups siya, if ever. Mas tipid na siya compared sa liquid. Kasi sa liquid, kung minsan, ang dami-dami namin nalalagay, hindi namin natatansya. Tapos, kailangan mo pa siyang ilagay sa ref. Pampadagdag pa na pinapalamig ng ref. Tapos, kung minsan, wala na kaming space kasi may mga leftover kami. Kaya yun, mas okay na ito na lang. Para dyan na lang din siya sa coffee corner namin siya talaga ilagay. And then, ito naman guys, ay meron kaming binili ng para sa sasakyan ulit. This is the automotive organizer. Ayan. Nung nagtitingin kami ng mga tools, yung babae doon bumili ng ganito. Tapos may naka-open pala silang sample. Ang ganda nito guys. Lalo na sa mga babae dyan na gusto na organize yung sasakyan. Nanggigigil kasi ako. Nung ako pa lang kasi yung gumagamit ng sasakyan, napaka-organize ng loob niya. Kasi wala ako masyadong nilalagay doon. Ngayon, ang dami niyang laman. May pang first aid kami doon. May pang emergency. May pang tire. May pang snow. Pang shovel ng snow if ever. So, yan. Buti na lang nakita namin to. So, maganda po siya na pang-organizer para pwede nyo nang ilagay dito yung ibang tools ninyo, yung mga pang-emergency ninyo. Yan, ganyan yung itsura niya. Ayan. So, ganito. Ayan. Malaki to eh. Wait lang. Open natin. Ito yung harap nito guys. And then, ilalagay pa yung mga dividers nito sa loob. Ayan. So, iba-iba siya. So, ganito siya kalaki. Oh my God, nakaka-stress to ah. Yan. Uy, ang ganda! So, ito na yung karga ng sasakyan namin sa likod. Hindi na ako mangangarag. Bes, lagi akong, ano ba yan? Ang gulo-gulo! Tapos, may lagayan na kami dito. Okay, so, ito guys, na-excite ako para dito. Ang ganda po ng handle niya. Napaka-sturdy. Gosh! This is the 5 dozen eggs. Ayan na, ang brand is Dutch Farms. Tapos, kasi guys, doon, parang, limit of 2 lang yung pwede mong kunin, 2 box. Meron pa sila doon na egg doon na tig 2 dozen siya, yung isang ganun niya is 2 dozen. Limit din doon is 2 box. So sabi ko, kukuha na ko ng 2 para 4 dozen. Tapos nakita to ni Mac doon sa tabi niya, patayo mo nito 5 dozen, tapos parang mas mahal lang siya ng $1. So parang yung isang dozen niya is $1 lang ba. Ito na yung binili namin kasi madami siya, tapos mas mura siya. Dati nung mag-isa ko lang, hindi ako masyadong nagko-consume ng egg, hindi ko masyadong gusto. Pero ngayon, ang breakfast namin, kapag nag-breakfast kami ng tapa, gusto niya may egg. Alam mo yun, parang yung usual talaga na breakfast na, parang Filipino breakfast na may fried egg, gano'n, may sunny side up. Tapos, sa mga baking, ganyan nilalagay. Tapos sa pagluluto na iba, nilalagay din lalo na sa mga soup. So, medyo magastos kami sa egg. Before ko pala makalimutan guys, meron pa pala kami mga karne dito. So, I got here this ground beef. Ayan, iluluto namin siya sa Pasko. And then, I got here beef chuck pot roast. Ayan, pang-consume lang namin dito sa bahay. And then, I got here chicken thighs. Luluto ko rin siya sa Pasko. This one is sobrang dami. Sobrang dami guys. Ayan siya. So, yan. This is 11 pounds pala. Oh my God. And this one is 5 pounds for $25. Oh my gosh. And the ground beef is $25.06 siya for 6.28 pound. Ayan. 3.99 per pound pala siya. And nga pala guys, bumili din pala kami ng rice. This is the 22.68 or 50 pounds na rice na binibili namin. Pero hindi kasi hindi siya yung ganun kasarap like the jasmine rice. So, ang ginagawa namin is half of the rice is from here and then half is jasmine rice or calrose. Ganun yung ginagawa namin. Which is,
It tastes like jasmine rice all the time. At saka yung texture niya, para na siyang jasmine rice lagi. So, ganun yung ginagawa namin guys, kasi mas mura tong rice na to compared sa jasmine rice. I think this one is only $20-something compared sa jasmine rice na 20 pounds is already almost $20. So, yun. Bumili ulit kami ng rice kasi paubos na itong rice namin dito. And ganito yung mini-mix namin na rice. So, yun lang guys, yung mga nabili namin from Costco. Almost 500 na naman yung binayaran ko. Pero yung iba kasi is for gifts. Ilan lang naman talaga yung sa amin dito. Tapos yung binili sa akin ni Mac. Diba card ko talaga? Kasi sumagot na ako. One transaction. Sabi ganun nung lalaki. Yeah, sabi ko. Tapos ang gusto niya pala, iba yung receipt ng mga pang-gifts namin. So siya sanang magbabayad. Tapos yung gift niya sa akin. Sabi ko, ako na lang. Tapos, yun na. Pero ano naman yan? Nasa akin naman yung budget. Kaya yung gift niya, nasa akin din yung budget. Ayan, thank you so much everyone. Abangan nyo na lang po kung ano yung gift niya. Medyo exciting yung gift niya sa akin. Wala na akong, hindi na yung babalot-balutin. Walang ka-surprise talaga yung asawa ko. Pero bubuksan na lang namin siya. Nakabox pa kasi siya. So, bubuksan na lang namin siya sa Christmas para naman, may magawa kami sa Christmas. Ayan. Para talagang Christmas morning talaga. So, thank you so much everyone. I hope you enjoyed watching this video. So, mag-proceed na po tayo guys sa shoutout for this video. Hey everyone! Thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako. And, shoutout lang po sa mga nag-comment sa aking vlog na our furnitures are here! Ayan, finally! Ayan, parang ito yung parang mini final day ng pag-move namin. Mini. Kasi hindi pa talaga siya naging final. So, shout out kay Oh My Sandy V. Oh My Sandy V. Ang ganda ng study table sis, sabi niya ganun. And then kay Filipina Life in USA. Ganda ng new place nyo sis. Sabi, thank you so much. Ayan. And then kay shout out din kay Ibrahim Hailil, kay Bukohan. Ang hirap magbasa kasi tabi-tabi. And then kay Ronica Berto. And then kay Jorena Reboriano. Ayan. Kay Rosemary Sumulong. Kay Mavi RN. Ayan. Thank you so much everyone for commenting and for supporting our vlogs. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And thank you so much again, everyone, for watching. And I'll see you guys on my next one. Bye! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special.